Ano yung pinapanood mo sa Mitot? Look guys, nanonood siya ng kumakain na aso. Dila ka, inggit ka no? Inggit ka sa Mitot? Inggit yan. Tapos na look oh. Aba, lumapit ka na talaga. Sige. Inggit yan. Inggit yan. Buti pa si Doggy, sarap ning kinakain, no? Inggit si Somi, ah.